Ayan, thank you so much po sa lahat po ng aking subscribers. At sa lahat po ng mga sumusuporta at patuloy na nakikinig sa aking mga songs. Ito na po yung pinakahihintay natin. Ito. So, ang tagal ko pong hinintay itong pagkakataon ito. Itong moment na ito, finally. Guys, so ngayon po, i-claim ko na yung aking silver play button. So, ayun po, kakadating pa lang nung delivery. So, yan. Hindi na ako makapaghintay. Ito na po. Yay! Thank you, Kuya. Ay, pwede pa niya. Thank you po. So, ito na guys. Charan! Time for unboxing! So, ito na. I-unbox na natin ang aking silver play button. Hindi ko na pwesto. Ito na lang. So, hanap lang po ako ng magandang pwesto. So, ito guys. Magaba ito. Ang bigat niya guys. Ang bigat-bigat nito. Fresh ako hindi sa camera mo ko. Tripod kuya oh. Hindi ka oh. Ay. Edit na lang yun. Hindi ko ma-open. Hindi ko ma-ano. Tape or... Wait lang guys ha. Kasi mahirap siyang buksan. Kasi pinuno siya ng tape. Ayan, gentle lang tayo kasi ayaw natin masiyal yung packet. Baby, lock the doors and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ayan guys, natanggal ko na rin lahat ng nakalagay na tape. So, let's see what's inside. Are you ready guys? Sure. So ito na po. Buksan na natin. 1, 2, 3. Ay, wala pa. 1, 2, 3. Ito, may message pa pala. Some 100,000 subscribers. Just how far have you come? If each of your subscribers were alive here, they could take you from one side of the Milky Way to the other. That's far. Laraw? Hindi ko na-gets. Basta, thank you so much YouTube for this. Thank you sa reward. Silver play button reveal. Thank you everyone. Para po ito sa inyong lahat. Yan, basahin ko na nakalagay. Presented to Nonoy Peña for passing 100,000 subscribers from YouTube. So, bago po ako magtapos, gusto ko pong pasalamatan lahat po ng mga naging tulay upang ma-achieve ko po ito. Unang-una po sa mga subscribers ko sa support since day one. And also, gusto ko rin pong i-shoutout ang aking sister na si Ate Janine sa pag-sponsor po sa akin ng mga recording equipment. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi rin po ako makakapag-record. And of course, I wanna thank God for all the blessings. Thank you Lord for everything. You're so good. Thank you guys sa panonood. Goodbye! Can I call you baby?
my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend.